Okay, yan ang mga kasangkayan. Aton na makikita itong pamigura ngan pangi ay kiyay itong aktibo ngan mahiyong-hiyong ng mayor itong munisipyo itong oras. Kung umaksyon, ura mismo pinayong mayong na servisyo at kindadarangat ko itong mga katawhan na panalukon itong oras na itong punto o katilingban itong oras. Ladies and gentlemen, we have here with us tonight Honorable Mayor Roy Ador. Parakpa kita! Ngan, siyempre mga sanggayan, itiya magiging kapanis. Usa natin dinhi nga minayuyo, ngan minahal nga iroy, dinhi hitbungtoy nga namin. Buutan, mahinatagan, sayong kita hiningatalan mga sanggayan. 24 oras na nagsiservisyo itatong bongto. Ladies and gentlemen, the architect of peace and progress. In kanawit, bongga ng Mauricio, padayon para ginuupay. Itatong bongto kanawit, pinaagi kan Mayor Vilma Asio Hirmino. Ikaw it magiging padis, itamon pinalanda ka Mayor at bongto kanawit, Mayor P and Mayor Roy Ador. Ora mismo. Tokre! Maestro! Turat sa Mayor Ador, kanuhon niya.
hanura mismo sugad man Mayor Vilma Asio Hermino. Pinayong-bayong na progreso. Okay, this is Waray TV. Subscribe. Nakikita natin mga kasanggayan. Kan Avid Eastern Summertime Fiesta Umaasinso ang isang 2022. sama. Pero of course,